Okay, so grabe. Bakit binabalik-balikan namin tong bukal na ito? Kasi nga napakasarap ng tubig dito. Ayan, good morning for today's video. Kami maliligo. Pupuntahan ulit namin yung bukal na napakasarap liguan. So, pupunta kami ng Mintak. So, andun lang po siya. So, ito, nagre-ready na kami. Ito yung nga pala yung baon namin. Mayroong binignet or bilo-bilo. Mayroong saba. May shell. Tapos, may native na manok. Ito yung makulit na bata, oh. Ayan, oh. So, ayan, meron tayong inihaw. May inihaw na tulingan. Huwag kang maingay. Ayan, oh, ang ingay niya, no. Papahuli kita sa pulis, promise. So, ito lang yung kanin namin kasi nga meron tayong kamuting kahoy, meron tayong native na manok. Ito yung nakabalot, native na manok. Okay, abangan nyo mga ka-rides. Good morning, ate. Kaway-kaway ka muna, ate. Also, nahiya si ate. Nahiya. Doktor, yung cottage namin. Aray, pray muna tayo bago. So, ayun o, mga ka-rides, pakita ko. Pag-pray muna natin. Pagkain. O, sige ma, ikaw naman na lang yun. Pray yung pagkain. Okay. Ay, medyo basa dito. Kita ko sa inyo, mga ka-rides, yung tubig. So, dito hindi lumalabo yung tubig kasi nga bukal. Okay, ito yung tubig. Di ba, linaw. Kita nyo ang linaw mga ka-ride. So ay hindi maibak kahit saan umikot yung araw. Kita natin burang linaw. Ayun sila nag-enjoy. Ayaw kaway-kaway. Ayan, so dami nating kasama. Shoutoutan ni mo lugar, ate. Ayan, sila kuya. Kuya, malamig? Bugnaw? Ayan, bugnaw. Sila, enjoy lang, enjoy. So ayan mga ka-ride, so makita na, ang ganda, umaagos yan, papunta ito yung pwesto namin. Kain muna kami bago maligo. So ito yung native namin na ulam, ka-ride, sarap, luto ni Ate Ros. Okay, tayo ng anggulo, na magandang anggulo. Ayan, nakaharap ay GB, kasi si GB nagugutom na. O ayan. And Jib, kaway-kaway ka muna. Ayan, welcome to my vlog. Kanamit sa kanamit. Tayo mga ka-rides. Tawag ka muna sa mga kaklase, pasok pero ikaw hindi. Tawag ka mo te. Tawag. Ano kayo lalaki? Dito doon. Pag-agi ng piso pala pagdaan. Datang dito, 20. Kloy, ogda kloy. Ito na yun. Ngayon, maraming aso. Eh, paluin. Taon lang. Domingo, no? Katong 13 nga, nakabutang dito. Sa man to? Dating gabi. Tayo lumusog. Ano to? Kailangan mag-ano tayo ng basura. Basura na. Ano mo to ako plato? Amo na eh. Amo siguro niya ako plato. Amo na ako plato. Ito yung daan dito mga ka-rice. Daming isda, oh. Sila yung linaw. Ayun, nakita natin mga ka-rides na. Aw! Linaw. Okay. Tayo.
Tugnaw dong, tugnaw. Ha? Chris Nugas Rides. Chris Nugas Rides. Bigyan ko yun ng ano, sticker. May. Kaway-kaway muna kayo. Shoutout mo yung mga kaibigan nyo. Yari. Yari. So, maingon mo dong. Mayo dire, yung lugar? Mayo. So, balik-balikan na mga lugar kay Maayog yun. Tinaw kayo. First time. First time? First time ni mo? First time. Ah, Mayo kay first time. Ano sa pangalan mo? Wilson. Ha? Wilson. Jelsam? Apelyido? Sarino. So shout out kay Kuya Jelsam Sarino. So kasama namin dito maligo. So ayan yung mga kasama natin. Ay mga ka-rides. Bigyan natin mamaya ng sticker para makapag-subscribe. Si Leather Rider. Ayun o. Vlogger ka rin ate? Okay. Puerto Rico. Yan. Ay. Tataw daw kaya. Sarap. Ayan, mga ka-rides. Okay, napakaganda. Ate, anong pangalan mo ate? Windy May Pardelia. Ayan, si Windy May Pardelia. Ayan, shout out natin si ate. Ayan, bigyan natin mamaya ng sticker. Taga din mo ate. Ginanayan plus sir. Ah, ginana. Ayan, shout out kay ate. Ayan, shout out kay ate. Ayan o. Si ate na may nunal sa ilong. Ayan. Hindi mo. Ayan, shout out. Okay. Shoutout kay Joshua Rosalina Pardelia. Ayan mga ka-rides, grabe ang lamig. Shoutout ang kasilba. May kasama numa. Tukan. Ayan. Ah, Jib. Sige na. So dito mga ka-rides, maraming isda rito sa ilalim. Hindi ko alam kung saan ay mga isda rito. So kahit anong ligo mo dito, kahit gaano karami ng tao, hindi ito lalabo. Kasi nga yung water niya, running water siya. So doon nanggagaling yung pinakabukal niya. So alam nyo ba mga ka-rides, dito kami naliligo, dyan din sila kukuha ng iinumin. So ibig sabihin malinis, tapos yung tubig, running water siya, so hindi mag-i-stay yung dumi. Ayan. So yan yung pinakabukal niya. Yun. So lapitan natin. Aray ko. Aray ko, nauntog-untog ko. Hindi kita mawakan, may hawak akong kamera. Oh, shout out na lang kita. Oh, shout out kay Chloe na makulit. Oh, yan. Okay. May boundary. So, ibig sabihin dito lang. Shout out ko yan sa ibang mga amigo ba. Lagi. Sige, libre pa shout out. Okay. Shout out na sa kontrato. Ayan, so yung pinaka-bukal. Ano na mga ka-rides ko. Diba? Mahihain lang si kuya. Kaya ayaw niya i-shout out ang kontrato. Dito kayo. Yeah. Kapot na ha. Gunit. Kapot din, kapot din ako. Okay, so grabe. Bakit binabalik-balikan namin tong bukal na ito? Kasi nga napakasarap ng tubig dito. Kahit tanghalin tapat, oh. Oh, di ba? So napakalamig. So pwede ka ano lang, paupo-upo lang dito sa gilid. Ayan, oh. So pwede naman siya ilubog yung camera ko, kaso lang hindi ko nadala yung takip dito sa gilid, baka pumasok eh. Ayan, oh. Shout out sa imo teacher. Para teacher ni Tricia.
Ha? Ano pangalan? Para teacher mo? Michael Andretti. Michael? Ah, lalaki. Oh, shout out kay Michael. Andrew T. Oh, andito yung estudyante mo. Nag-relax lang kasi na-stress daw sa exam. Na-stress. Ayan o, tingnan nyo mga ka-rides o. Ayan o. Ayan. Okay. Pupusto natin. Mano mga maglangoy. By Jordan. Oo. Ayan o mga ka-rides o. Dami sa Paniguro. Paniguro ngoy. Sige. Subscribe my channel. Mga ka-rides, nakapaligo rito. Mura lang entrance dito mga ka-rides. 20 pesos entrance. Want to sawa ka maligo dito. So, halina kayo mga taga Maynila. Halina kayo dito. Mag-rides kayo papunta rito sa Mintak. Sarap ng tubig. Kahit maghapon tayo rito, di tayo makakaramdam ng init. Paniguro. So, yung mga kasama namin nandun pa. Shout out mo yung class mo. Harap ko doon. Shout out sa ano mo. O shout out mo ng mga kaibigan mo doon sa Maynila. Dali. Shout out mo. Yung mga kilala mo doon. Sige, yung mga kilala mo. Shout out kay yung mga kilala mo doon. Dali, harap ka doon. Yan, o sige, shout out. O si Justin na lang, shout out mo. Dali. Sige na. Hello guys na, hello guys na. Ay, ma-shout out si Ate Tris mo. Sige, harap ka doon. Shout out kay... Shout out kay Justin Nogas. Sino pa? Nakatao tumawa sa Shout out kay Audrey, sabi ni GB. Sino ba? Sino? Ay, Princess. Shout out kay Princess. Regards daw sabi ni si GB. Hello. Alaka! Alaka mo yung bitaw! Alaka! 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 Ayaw tulog ha. Okay. Huwag mong galawin ha, Chloe. Apa! Oo, mabasa. Ayaw pag kapti. Underwater camera nito. Oh, yung takip ko nadala eh. Maihi ako? Parang ihi lang yun ho. Di ka rin pabalikon din sa tag-iya. Tawaran ka dito to. Be, daw ko nag-ubi. Grabe, yung tubig, ang lamig. Pero, sunod na. Dito ka daan, no?
Saan si Doc Noy? Dok! Hain ka naman! Sige na! Wifi manggalitin. Oo, tama na. Wifi. Live ko. Wifi available. Makakala ko. Problema ko yung internet. Naliligo ka na mag-wifi. Ayan si Ate Ros, oh. Ano? Ayan, oh. Nasa puno ng nyug. Ligo yan? Oo, ligo yan. Dati Ros, dito mo lagay chinelas mo. Tapos ito may ano dito, babaan. Ayan o, so first time nila Ate Ros dito. May enjoy yung bukal. Ayan o. Jim! Jim! Makada daw! Yes! Mayroong bata, Jim! Oh, kaya nga dapat dito. Hindi, okay lang Ate Ros. Kahit walang bantay, kita naman. So, ayan mga ka-rides. So, tapos na kami maligo. So, uwi na kami. So, ate, thank you. May-ari dito. So, uwi na kami. Salamat sa masayang masayang swimming. Ayan, God bless us all.